Dinarayo na ang mga baratilyo sa Batangas ng mga naghahanap ng murang panregalo. May paalala naman ng Department of Trade and Industry sa mga mamimili. Narito ang report ni Paul Hernandez. Patok sa mga nagbabudget ng mga magulang ang tiyangge at baratilyo kung saan pwedeng makapamili ng murang gamit na pangregalo sa Kapaskuhan. Suki nga raw rito ang 48 anyos na inang si Myra. Bagsak presyo na, may diskwento pa. Nakakatawad naman kahit papano ng 10 pesos. Sa mall? Hindi. Kung ano yung presyo ng mall, yun na yung babayaran mo eh. Palakas pa nga raw ng palakas ang benta ilang araw bago ang Pasko. Mabentang pangregalo ang laruan sa halagang 50 pesos hanggang 500 pesos, depende sa klase. Ang sling bag, 180 pesos hanggang 450 pesos. May mga damit pambata na 100 hanggang 400 pesos. Towel sa 120 pesos. Sombrero na mabibili ng 150 hanggang 360 pesos. Patok din ang personalized na panyo na pwedeng pangalanan sa halagang 3 for 100 pesos. Gawa ng burda, tapos personalized talaga siya. Mas maalala, saka hindi siya natatanggal. Dahil mga exchange gift na po, tapos mga pinangbibigay po sa mga bata, karamihan mga laruan po ang binibili sa amin. Tapos may mga damit pa po kasi sa loob. Kung hindi diskwento, may mga free items din daw na ipinamimigay ang mga nagtitinda. Batid daw ng DTI ang mga sulputang mga tiyangge at baratilyo at payo nila sa mga consumer, alamin ang mga karapatan sa pagbili. Dapat maging matalino sila sa pagpili ng produktong binibili nila sa merkado. Mas maganda kung ang consumer ay nagko-conduct ng canvas. Yung bang tinitingnan muna nila yung produkto. Paalala pa ng ahensya, maging mapanuri at alamin ang kalidad ng produktong bibilhin. Kasama si Buhay Adante Jr., Paul Hernandez, Balitang Southern Tagalog.